sinasabi ko eh. Kaya kasabi ko lang sa vlog ko eh, nung nakaraan. Sobrang hirap talaga gamitin ng kotse, lalo na't gantong biglang babagsak ang snow. Kasi mga ganyan, konting snowbank lang, dudulas ka na agad. Lalo na kung kotse yung gamit mo, tapos sobrang kapal ng snow na madadaan, sigurado diretso ka sa ditch. So yun, umuwi ako ng maaga para i-rescue ang ating sasakyan. Buti na lang walang masamang nangyari kay Digital Ninja. Ayun na, kita ko na. Ayun yung kotse natin na ditch. May daan kasi dito eh, paliko sa amin. Yun lang. Ayun, dumiretso sa ditch. Ay nako, saan kaya gagawin? May re-rescue. Yeah, baba tayo. Ayun siya. Matulas nga. So kaya pwede dito. So yun na nga lang, kukuhanin natin ngayon yung truck para mahili yung kotse natin, o kaya papala tayo para maahon yung kotse. Kahapon wala pang snow, puno-puno na agad. Saan tayo nagtala? Yung malalim dun. Yeah. Ayan guys, ayan yung salarin no. Hindi kasi nanonood ng vlog ko eh. Kakapost ko lang kahapon, ha, na mahirap ang kotse sa winter. Kasi pag ganun nadiditch. Ayan, naditch. Ang lupit mo ha? Wow! Bakit di ba yung salita natin kaya kumuwi? Asa na? O dahan-dahan ka lang. Kaya ka nadiditch eh. Ilagay mo lang dyan sa gilid. Ayan, tapos mag-hazard ka. So ayun na nga guys, you know, that's, ayun yung kotse namin. Ayun siya la rin. Hindi kasi nanonood ng vlog ko. Dapat kasi yung truck na ginamit, yung kotse pa rin. Ayan oh. Ayan. Ayan ang nangyari. Ha? Wow! Ang lupit mo! Ha? Ang lupit mo! Let's go! Tara, rescue na natin. Huwag natin ipala. Huwag natin itong malaki. Yeah, huwag natin dito. Ayun guys, yung vlogger nila yung mag-vlog daw siya. Ayun o, kukuha yun. Itatry niya daw umuwi doon. Ay, try muna natin paanda rin.
Tawa-tawa pa siya guys. Oh. Hoy! Pantalon ko yung busit ka! Pulis pa tayo. Huli siya ng pulis guys. You have an incoming call. Yes, mami. Oh, sino niyo makukuha yan? Sino katulong ni Jerome? Nandun siya. May kasama siyang pulis eh. Pulis pa tayo. Ready, set? Yeah. Nandun siya ng pulis guys. Ayan na siya. Tulong naman siya. Lalim pa si dito eh. Yeah. Baka pwede dito. Try. Hindi na siya ng pulis. Yeah. Kami lang snow eh. Kaya na eh. Konti na lang. To hook on to? Not too much? Not much. Boy. Try. Try it? Dami na tao dito. Try to go this way more? Yeah. Oh, gosh, you stuck there? Try to get up that hill. And over there a little bit. Yun. Go. Kunti pa. Go. Ready? Yeah! Yes! Up! Ang galing. Ay, basta. Thank you, sir. Time for winter tires. Yeah. Thank you so much. Yeah, you bet. I'll just get a final picture. Hello po, Pastor. Thank you, bro. Okay. Sir, Driving. Pastor. Thank you very much. I'll get her feet. Sure. Sakit ang kamay ko. Buti na lang naiyahon. Ang gagarahin na rin itong kotse. Nakita nyo guys, kung gaano kahirap mag-rescue sa winter. Tutulo talaga uhog nyo. At sa wakas, naiahon na nila ang kanilang sasakyan sa tulong ng kapulisan at mamamayanan. May gagarahin na din ang kotse at makakahinga na ng matiwasay. Salamat sa inyong panonood dito sa Jojo Vlogadug TV. Like and subscribe.
Bigta! Oo nga po eh. Wala pa yan! Pastor, kaka-vlog ko lang kahapon na mahirap ang kotse. Yung ngayon, ayan, na-ditch na siya ngayon. Uwi ako kasi anniversary natin. Happy anniversary! Ay, thank you po. Opo. Happy anniversary! Sige po.